Just hit the bell button to subscribe. Sikreto pag may mga tanim. Kung may mga tanim na prutas. Lahat lang, isumin ko. Wait lang. Sige. Nakapala ko ng isa. Out! Pampagwapo yan. Ngari pick up po, Jima. Duman, may bunga. Wow! Kaababa lang mabungawon. Hindi. Kaababa mabungawon. Ang tanim ng nanay ko. Paminta. Ayan ang paminta yan. Ayan, marami yan. Ay ganito. Parang ano siya rin, nganga. Yung ginanganga ng matatanda, buyo. Ito po yung isa, marami talaga. Marami yan pag pinitas yan. Marapit. Medyo ano pa yan, hindi pa masyado talaga matigas yung ano. Paminta. So dyan, talagang ano na yan. Maghihinog na yan. Maano man pala, no? Mabungawon. Asan ang tabs? Ay, abs pala. At tabs. Just hit the bell button to subscribe.